Yun po, bro. Baba, ano. Lupit. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun mga kamba, welcome back to my channel. Yan. Papalaban tayo ng mga kamba. Samon sa samon. Yan. Makita natin laban ng samon sa samon. Ayun, bago tayo magpalaban ng samon sa samon, shout out muna tayo kay BT Wap Gumis, yan, kay Nina Ignacio, kay Adam Labin, yan, kay Hans Ivan Magsilaw, kay John Rap Borja, yan. Shout out din kay Royce Gaming, kay Homer Magradi, yan, kay Paul Vincent Lim, kay Josil Posyan, Rafael Sanchez, King James Cayetano, Jose Rafael Ilesar, at saka si Amil Piñano. Yan, shout out sa inyo lahat mga kagambahan. Panuorin natin ang ating mga laban ngayon. Samon, Tala versus Samon, Samon versus Tagalog na Tala. Yan mga kagamba. Alright, panoorin na. Papalaban tayo ng Samon versus Samon. Yan, malalaki nito. Pakita ko Agang buhala to. Ayan. Ayan. Laking Samon yan. Jumbo na yan. Alabas ko isa. Ito yung isa. Yan. Pasalang natin para makita na natin kung maglalaban itong dalawang halimaw na to. Yun po, bro. Baka ano. Lupit na laban ng Samon. Talo yung Ram. Tumakbo yung malaki. Yung itim. Tumakbo yung itim. Nako. Lupay-pay. Lupay-pay itong isa. Wala na. Lupay-pay. Yung isa naman ang hina rin. Malupit yung laban na yun. Kaya naman, tingnan natin kung maglalaban pa silang dalawa. Bugawin na lang yun. Wala na. Pati hulog na lang itong bra. Wala. Lalaki niya, no? Halimaw. Wala na. Parehas na mga gagamba. So yun, hanggang dito na lang. Mga halimaw na naglaban. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok.
Hi! Subscribe po kita Toy Mindo. Like and share po. Bye!